Hi X! Naalala mo ba yung sinabi mo sa akin na mahal kita? Tapos ngayon, nasa piling ka na ng iba! Mahalin mo ako ng tunay, ipaglalabang kita habang buhay. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Hi, Papa! Hintayin mo lang ako. Papakasalan pa kita. Alaala na iniwan mo. Kapag na Anong sabi mo? Hindi mo ako hiwalayan? Inakakita ka lang na maganda, bigla mo akong iniwan. kaya tanggapin na mawawala ka na sa akin. Sa mga taong naninira sa isang tulad ko, nasa sa inyo yan kung ipagpapatuloy pa ninyo. Ang importante, hindi ako makakaapak ng ibang tao. Ang dami-dami kong kaibigang peke. Kala mo tunay yung pala ay hindi. Huwag nyo kaming mamaliting mga pangit! Pag kami yung minahal nyo, iingatan kayo namin ng paulit-ulit! Kalmado lagi habang pakuya-kuya-koy. Bawal lumapit at tablado lang yung mahoy. Panatag ang pakiramdam. Hi X! Salamat sa 6. Dahil 7 na ako ngayon, malapit na akong maging 8. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong Hi, X! Miss na kita, pero wag kang umasa nga babalikan pa kita. Natatay na, aalis ka na. Hi, friend! Happy friend! Anong pinagsasabi mo sa mga kaibigan natin na plastik ako? Eh, hindi mo lang alam na lata ako na mas maingay pa sa marites mong mama. Panginoon, patawad mo kung ano man nagawa ko. Alam ko na ako'y hindi perpektong tao. Hi bebe, miss na kita. Kahit malayo ka, hihintayin pa rin kita. Kaya tanggapin na mawawala ka na sa akin. Shout out sa ex ko! Alam mo ba nung iniwan mo ako? Ang laki ng pinagbago ko! Iba na ang panahon noon at ngayon. Marami na nagbago at isa na buton. Magdagdag man. Ay ex, nung iniwan mo ako, ang saya mo sa iba. Tapos ngayon babalik ka, magdusa ka, tanga. Kung sino pa ang siyang marunong magmahal. Salamat nga pala sa mga sumusuporta sa mga video namin, sa mga followers namin, sa mga viewers namin, at sa mga sumasubaybay sa mga video namin. Salamat sa inyo, maraming salamat, maraming thank you sa buong Katbalogan. Ngayon, magpapa-shoutout kami sa mga gustong magpa-shoutout. Tol, shoutout mo na yung mga shoutout. Shoutout nga pala kina Heart Cabrisa, Reyna Abalos, Jaja, Jobelin Adman, Ella Tengson, Daniel Arsiaga, Arlene Kagua, Mark Tafalya, Jaja Lauzon, Jelicana Corda, Mia Colyantes, and Chantal Gomez. Thank you po sa panonood sa aming mga video. Sana po hindi po kayo magsawa sa panonood. Shout out nga pala kay Joshua Mark Das. Shout out nga pala kay Colin Umay, Jean Mabini, Arlene Gayondato. At ito pala mga shoutout din. Gritty Ann Huna, Joanna Marie, Shian Bordalio, Labinja, Hasmin Habulin, Shilo Kagulada, Angeline Estera, Shivani Albisa, Vanessa Ri Albisa, Jolina Gomez, Juamis Anton, John Lloyd Lauder, Rimac Valencia, Mike Matic, at Jean Kachinza. Salamat sa inyo, pala. guys. Salamat sa pagsuporta ng aming mga video. Salamat sa panonood ng mga video na panonood nyo, guys. Maraming thank you. Sana suportahan nyo kami hanggang dulo. May shout out pa ulit. Maraming kasi Marami. So, shout out nga yan kan Angela Araza, Mayla Mabalda, Angelo Liantos, Franz Kyle Jos, Dasig, Elmer
Pintero, Frankly Dave B. Olahe, Mabini Alex Gasa. Yan K. Bastatas, ND Cute. Friends, Benedicto Baldazar, Alona May Ono, Gabon, Jamaya Bondokan, Katrina May Versusa, Rose Ann Nicanor, Mary Joy de los Reyes, Junior Das de Guzman, Abaygar, Marnie, Daisy Grace, Shane, Mian, Lance Tumaladkad, Diana Elizabeth, Abamo. So, thank you for follow my page. Thank you sa inyo guys. Salamat sa inyong lahat. Sana suportahan nyo kami hanggang dulo. Suporta hanggang dulo. Hanggang sa maabot namin yung mga pangarap. Thank you sa inyong lahat. Bye-bye. Paalam! Video. Maraming salamat sa inyo. Paalam guys.